Hello mga pangyaw. Ako'y magluluto ngayon ng fried rice, garlic fried rice. So ayan, naglagay na nga ako ng olive oil. So spread natin yung ating olive oil. And then syempre maglagay ako ng maliit na butter. So ayan, maliit na unsalted butter. So konti lang ilagay ko, and then ayan, minced garlic. So dahil nga garlic fried rice yung ating lulutuin. So andito pala yung aking alaga, nakauwi na siya. Nakauwi siya galing ibang bansa kasi sa ibang bansa siya nag-aaral. So 2 weeks lang siya dito for same break. So ayan, maliit, konti lang yung fried rice ko dahil siya lang naman yung kakain niyan. Hindi kasi ako mahilig sa oily food. So ayan, naglagay tayo ng kaunting asin. Napakasimple lang itong ating fried rice dahil mayroon naman siyang ulam. Nagawa lang ako ng fried rice para malasa yung kanyang rice. Hindi kasi siya mahilig kumain ng rice. Gusto ko siyang pakainin ng rice. Kaya ayan, naglagay din tayo ng green onions. Kaunti lang pang pa-flavor dyan sa ating fried rice. Additional flavor. So I think luto na ito at ready to serve. Natikman natin. Ay, bongga. Masarap siya. Pero ayan, hanggang tikim lang ako dahil hindi nga ako nakain ng oily food. So ito na.